araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. It's a wonderful Monday sa ating mga kabalitaktakan ngayong umaga. Araw na po ng Lunes, kaya naman ating simulan ang ating linggo kasama ang inyong dynamic trio. Ayan, at nakakasama nyo naman sa diskusyon at talakan, Charles Limon. Ayan, dynamic uno lang muna sa ngayon, hoy. Ayan, happy Monday sa ating mga kabalitaktakan. Kumusta naman ang inyong mga weekend? Naway na-recharge ang ating mga pagod na katawan at kung ano man ang inyong mga stress na binitbit over the weekend, nako, iwan nyo na po yan kasi it's Monday. Bawal ang stress. Start fresh pag Monday. Kaya nga naman samahan nyo muna kami dito po sa aming morning balitaktakan upang magbigay ng good vibes at magbigay din ng inspirasyon sa ating mga kabalitaktakan na nakatutok ngayong umaga. Kaya naman sa ating mga kabalitaktakan dyan na nakatutok via television man yan, siguro ipihit nyo lang konti, no? Kasi magkakaiba tayo kung minsan ng ating mga channels ng Highland TV. Kaya naman tutukan lagi yan. O kaya naman kung wala naman kayong telebisyon sa bahay or pauwi pa lang kayo or nasa sasakyan kayo, nako, pwede kayong tumutok mga kabalitaktakan dito po sa iba't ibang Facebook, dito po sa Facebook page namin at Regional News Group Luzon, or pwede din kayong manood via live stream dito po sa aming YouTube channel at RNG Luzon, or pwede din kayong magmarites dyan po sa aming Twitter or dyan sa aming Instagram account at RNG Luzon. Kaya naman, napakarami, nag-iisa, wala ng iba. At speaking of wala ng iba, nako, upang ating simulan at para naman medyo naiiba ang ating umaga, atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga, April 25, 2022. Ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga dito po sa Baguio City ay 16.8 degrees Celsius at inaasahan naman po natin na iinit ang temperatura mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 25.6 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang alas 5:43 at inaasahan itong lulubog mamayang 6:11 ng hapon. So yan, mga kabalitaktakan, mag-ingat lang lagi kasi kung minsan may mga panakalakang pag-ulan kagaya noong weekend, 'di ba? Nakapagtala tayo ng mga pag-uulan dito po sa Baguio City at iba't ibang parte dito po sa Cordillera. Kaya naman malaging mag-ready tayo, no? Let us bring our umbrellas lagi para naman safe tayo if in case na umulan. At kung umulan, maulanan man, ako, mahirap pong magkasakit. Kaya naman, meron iba't ibang mga quality products from Pau na pwedeng ating gamitin para naman dito po sa ating mga sipon, kung anumang sakit dyan sa katawan, di ba? Lalo na yung mga lamig-lamig. Naku, ang sarap magpamasahe kung merong Pau, di ba? Kaya wala nang aw,
sa PAO. At atin namang tutukan mga kabalitaktakan ang iba't ibang mga issues na ating pag-uusapan ngayong umaga. Isa na nga po dito ang lumalala pa ring kaso ng COVID-19 dito po sa bansang China. Kasi nga din naman dito po sa Shanghai, nakapagtala po ulit sila kanina or kahapon ng panibagong mga kaso ng mga pagkamatay dito po sa COVID-19. Kasi nga din naman kahapon 39 COVID-19 deaths ang naitala po dito sa lungsod ng Shanghai, kung saan ito na ang pinakamataas na death toll na naitala sa isang linggong lockdown na nagsimula pa noong buwan po na nitong buwan ng Abril. Kaya din naman dito din po sa syudad or dito din po sa sentro ng China ang syudad ng Beijing ay medyo nakakatakot na po ang nangyayari ngayon na sitwasyon dito po sa capital city ng China, ang Beijing. Kasi nga din naman ang pangalawang pinakamalaking ekonomiya dito po sa buong mundo ay itong bansang China. Ang tinutukoy ko ay sila nga po ang nakaka-experience ngayon ng worst COVID-19 outbreak in 2 years, with a playbook of harsh lockdowns and mass testing as it sticks to a strict zero COVID policy, taking a heavy toll on business and public morale. So napakalaki po ng epekto nito kasi nga din naman parang nagba-backfire, sabi nga nila nagba-backfire itong COVID-19 doon sa pinanggalingan niya. Kasi maalala nyo mga nakaraang taon, last 2021, okay na yung sitwasyon dyan sa China. Marami ng mga lumalabas, they are open for tourism, but again, bumalik po sila ngayon dito sa heavy lockdown, which is one of the greatest lessons na dapat nating maintindihan or dapat natin maisaalang-alang itong pag-iingat pa rin. Not because we have now a zero cases na naitatala, that means dapat maging kampante na tayo. Hindi po pwede yung ganun. Kasi nga din naman, pwede pa rin mag-spread yan if we are not careful enough and we are not following the public health protocols, which is a bit problematic po minsan dito po sa ating bansa. Kasi nga din naman, alert level 1 na lahat, tapos okay na lahat, tapos bakit biglang tataas, di ba? So wala naman pong masama kung mag-iingat pa rin tayo dito po sa pagsunod natin sa public health standards at pag-iingat na din syempre at magpabakuna kayo, di ba? Magpabakuna dapat din kayo. And dito na nga din po sa bansang Pilipinas, atin namang tignan na dapat din po yung welfare ng ating mga OFW ay dapat pong tinitignan na lagi. Kasi nga din naman dito po sa ating bansa, isa po sa mga problemado din in terms of healthcare and financial ay ito pong ating mga OFW. Kasi nga din naman dapat po silang magkaroon ng benefits para nga din naman safe na safe po sila dito din po sa nangyayari pa ring pandemya. At least meron silang matatakbuhan para nga din naman ito sa social protection program ng mga OFWs natin para nga din naman po hindi magka-problema ang ating mga kababayang mga Pinoy if in case magkasakit sila or may mangyari sa atin kung saan ito na po ay pinupush ng ating gobyerno na magkaroon po ng social protection package ang ating mga kababayan na OFW. So malaking tulong din ito para sa ating mga kababayan. Lalo na doon sa mga nandun po sa ibang bansa. Kasi nga din naman sila kuminsan yung napapabayaan ng kanilang mga employer. And ayon nga din po sa ating pamahalaan dito po sa Philippine Institute for Development Studies or PIDS, the Center for Migrant Advocacy Philippines said overseas Filipino workers should be given access to social protection even in their countries of destination.
ayon po kay CMA Executive Director Elin Sana na dapat walang exclusion in terms of access sa mga social protection na i-avail po ng ating mga OFW, especially those palabas ng ating mga bansa. Kasi nga din naman pagdating po noong or nitong naramdaman natin itong COVID-19 pandemic, many OFWs were left out by their employees. Some are hindi sila pinabayaan, yung iba alagang-alaga pa nga wala silang binabayaran. Pero it is sad na yung ibang OFWs natin, they are left on their own, 'di ba? Parang napakasakit naman kung ganun yung nangyayari sa ating mga kababayan na OFW, which is immoral lesson na din na dapat nating tignan at i-adapt para nga din naman hindi sila mapabayaan. And lastly naman mga kabalitaktakan, dito naman po tayo sa Baguio City kung saan kung saan nga din naman nakaka-experience na din tayo ng 0 cases ng COVID-19, which is a good sign din naman para po sa ating mga kababayan na unti-unting bumabangon po dito sa ating lungsod ng Baguio, and also dito din po sa probinsya ng Benguet. Governor Dr. Melchor Diclas and National Irrigation Administration CAR Regional Manager Benito Espiqueda Jr. on Thursday, noong April 21 po ito, pinangunahan po nila itong turnover din ng siyam na irrigation projects sa iba't ibang irrigators association sa probinsya po ng Benguet. At naganap nga ito sa Benguet Sports Complex sa Wangala, Trinidad, Benguet. So itong mga proyekto na ito ay funded po ng National Irrigation Administration o NIA at ng Provincial Government of Benguet. So panibagong karagdagang kagamitan po ito na magagamit ng ating mga magsasaka dito po sa probinsya ng Benguet, kasi nga din naman problema din natin kung minsan yung patubig sa ating mga taniman. So ang siyam na proyektong ito or itong siyam na irrigation project na ito ay nagkakalaga po ng 36 million pesos, of which 27.9 million came from NIA. So itong natitira pong funded by the provincial LGU with 8.2 million pesos. So malaking tulong din po ito so itong mga irrigation projects na ito para sa ating mga magsasaka, kasi nga din naman ang common problem sa atin dito telling me if I'm not wrong, itong supply po ng tubig, kasi paakyat dapat yung pressure, mahihirapan yung ating mga magsasaka na mag-iigib. So the best way is itong mga irrigation din para nga din naman may mga patubig sila sa kanilang mga sakahan or nagijay garden dito ay Benguet, di ba? Dito ay Cordillera, wherein this is a very nice project nga din naman para din naman matulungan ang ating mga magsasaka. Yan. So yan po yung mga iba't ibang news na dapat yung malaman ngayong umaga. Mamaya po abangan nyo sa Tirada sa Umaga atin pong alamin, kasi malapit na pong eleksyon. Malapit ng eleksyon. Yung iba napapakamot pa, nasaan na kaya yung presinto ko? Nasaan na kaya? Saan ko kaya hahanapin kung saan ako boboto? Nako, say no more mga kabalitaktakan, dahil mamaya ating tignan ang isang application na ginawa po ng COMELEC upang matulungan kayo sa paghahanap ng kung saang presinto kayo pupunta sa darating na halalan next week. Nako, malapit na pala ang halalan. So abangan natin yan mamaya po sa Tirada sa Umaga. At ngayon naman atin munang tunghayan ang isang performance. Let's watch this. Monday morning I put on my sleeves. Though I have nothing, I still believe. I will push on and break on to what this life may bring.
to see. There's a light shining bright at the edge of my sidewalk. There's a hope that will come to this life full of ropes. I will step on and fight to this life that is full of goodbyes. Monday evening, I take off my sleeves. Though I have voice, they still won't believe. I will move on and step on to what this life may bring, and I will start to sing that there's a light shining bright at the edge of my sidewalk. There's a hope that will come to this life full of ropes. I will step on and fight to this life that is full of to this life that is full of goodbyes. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa renewable energy law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ng korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalo mumulad ang mga kubantido. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Subin, ang inyong trabaho ng Senado. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon. Depensa alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiglas for healthier Benguet. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. At nakakasama nyo pa rin, Charles Limon. Good morning, good morning. Oras na po natin alas 7:10 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. Nako, nalalapit na po ang ating halalan na at sa May 9. Nako, pipila na naman tayo ng ating mga magiging leader dito po sa ating bansa, mapa national hanggang sa local candidates po. Kaya ngayong umaga, isa po sa mga issues na ating pag-uusapan ngayon ay itong bagong application po ng COMELEC na COMELEC Vote Verifier
kung saan makakatulong po ito na application na ito na sa paghanap kung saan po dapat kayo bumoto or saang presinto po ba. Baka kung minsan kasi magkalituhan tayo, nasa na ba yung presinto namin? Ay, akala ko dito pa kami bumoboto nalipat na pala. Yung mga ganong issues po, nako, dapat yung paghandaan bago po kayo bumoto, dapat alam nyo muna kung saan po ang inyong mga presinto at upang ating bigyang linaw at maliwanagan, ma-explain kung ano po itong application na ito ng COMELEC. Makakasama po natin ngayong umaga si Attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan mula po sa COMELEC Kalinga. Good morning, Attorney! Good morning po, Mr. Charles. Ayan. Sa lahat ng mga nanonood sa Highland TV Channel 4 and RNG Luzon. Ayan, good morning po, Attorney. Attorney, matanong lang namin, ano po ba itong itong COMELEC Vote Verifier application? Paano po ito gamitin and saan po ito ginagamit, Attorney? Opo, ito pong Vote Verifier natin, it assists or helps yung mga registered voters natin to know where precincts are and yung kanilang polling places. So, yan po yung application na ito na bago. So, ito po ang effect ng yung kaya nagka-crowding tayo sa presinto, tapos marami pong mga tao nagtitingin ng kanilang precinct numbers. Kasi po, yung sa Republic Act 189, we don't use yung alphabets na. For example, A to B, isang isang presinto, precinct A. Then B to C, ay iba na namang precinct number yan. So lahat ng magkakamag-anak kasama sila sa isang presinto. Yan yung dating belief natin. Pero because of the passage of Republic Act 8189, which provides for a continuous system of registration, every precinct po 200 laman. And that is why pagka merong mga nag-transfer, merong nag-pass away, kaya OFW na sila dito. Mamaminosan po yung 200. Yung bagong registrants natin, bagong transferees, ilalagay namin po doon. So, lahat po ng precincts natin is A to Z. So, hindi na yung alphabet na A ka hanggang Z, alam mo, nasa taas ka pag Z. So, A to Z in every precinct. That is why, kailangan mong malaman kung ano ang precinct number mo at saka polling place mo before elections. So, itong app na po ito, you just type po voterverifier.comelec.gov.ph doon po sa internet. And then, may lalabas po dyan na local or international or overseas. That's for Filipino workers abroad. Opo, so local muna yung piliin natin. Then you just type yung pong last name, first name, and middle name. Opo. And then you type the place of registration and then city and municipality. Then click search lang. Pagtapos nun, lalabas na po yung information. The name of the person, the province kung saan ka nag-vote, the city or municipality, and then your precinct number and your polling place. Yan na po. And then sa baba po, pwede kang mag-search again. Pwedeng mag-search sa baba. Opo. Kahit yung mga kamag-anak nyo, pwede nyo i-search. So pwedeng all-in-one na, ma'am? Isa-isa per registered voter, pero pwede kang mag-search again to see kung registered yung mga kasama mo sa bahay. Oo, ma'am. Ma'am, may sumubok daw dito po sa vote verifier ng COMELEC. Medyo nagka-problema po daw sila kasi maling placing pala yung mga pangalan nila doon po sa search bar. Do we need to po na i-verify po yung pangalan natin kung paano natin i-register
para magpakita din po doon sa vote verifier natin, ma'am? Kasi ito yung mga minor mistakes ng mga gumagamit nito, ma'am. Ang suggestion po namin dyan, pwede nyo namang itry so many times. So, just remember kung ano yung sinulat nyo sa registration form nyo noon. So, pwede nyo itry yung dating pangalan mo, hindi ka pa nag-asawa. Kung hindi mo pa napapalitan yan, o pagka napalitan na, ilagay mo na yung pangalan ng husband mo bago ikaw. So, pwedeng multiple attempts naman malalaman. Pero kapag hindi nyo talaga mahanap, pwede naman kayong mag-contact sa Complex Office para po sila na yung mag-search doon sa computer kung saan talaga yung names nyo. Pero just sa case ko rin po, matagal na po akong hindi na-vote. Kasi lagi ako na-assign elsewhere pag election. So ang lalabas dyan is no record found. Opo, yun ang lalabas. Attorney. Attorney, matanong lang namin bakit po nag-come up ang COMELEC ng ganito pong application and how is it gonna help for sa ating mga kababayan dito po sa nalalapit natin na halalan po? Ito pong application na ito is very handy. You don't need to contact COMELEC anymore. Basta, i-type nyo lang po yung mga pangalan nyo. Kung registered talaga kayo at active ang inyong status as a voter, lalabas po dyan yung precinct numbers nyo and your polling place. So, ready ka na on election day. Ang dadalhin nyo na lang is yung kodigo. Kung sino, mga candidates na i-vote nyo. So, ang mangyayari, you just follow all the instructions there. So, very important po ito. Imbis na tayo ay mag-crowd sa election day doon po sa voters assistance desk to determine kung saan po tayo mag-vote, kung ano yung precinct numbers natin. So, nakakatulong po ito greatly sa mga voters. Opo. Just in case po wala tayong available na internet, hindi tayo makakontakt. Yes. Meron po tayong voters information sheet na pinapadala na po as we speak. Opo, nakakapiprint lang niya. Ang nakalagay po dyan is yung precinct numbers nyo, yung name of the politics, your name, lahat po ng mga kandidato sa local, and then kandidato ng national. So lahat po ng voters entitled dito. Kaya binigay po yan sa mga casual employees na na-hire namin, and then door-to-door na ibigay sa inyo sa bahay nyo. Yan po yung other method. So, it's called the Voters Information Sheet. Okay po, ma'am. Attorney, matanong lang namin kasi dito po sa Precinct Finder, hindi katanungan daw po nila kasi pwede mong i-type kung ano yung pangalan ng mga kung sinong gusto mo or kapamilya mo na naghanap ng kanilang presinto. Hindi naman daw po ba ito paglabag sa kaya dito po sa privacy ng mga tao in terms kapag isa-search po nila yung precinct number ng ating mga kababayan po? Hindi naman po. Kasi ang bawal doon po sa Privacy Act, kung personal circumstances mo ang nalalaman ng public. Or just like your birthplace, yung mga pangalan ng parents mo, and then all personal circumstances about you na hindi dapat dinedeploy sa public. Yan po yung magiging bawal under the Data Privacy Act. Pero ito pong sa amin, nakalagay lang po is name and your precinct number and your polling place. So it's not a violation of the rules. Okay po. It is meant po to help people find their precinct numbers. Okay po, ma'am. Attorney, panghuli na lang po, if in case na hindi po available kasi I think kanina sinearch ko, sabi niya
disclaimer, by proceeding with accomplishing this form, you will give consent to the processing. So, I think under maintenance pa po ata siya. Pero attorney, if in case na hindi available ang Wi-Fi, saan po tayo magtutungo or saan po tayo pupunta before the election po para hindi na tayo magka-problema at prepared tayo sa darating na May 9, ma'am? Ang gagawin nyo po is text COMELEC para ibigay sa inyo yung precinct numbers and polling places mo. Kung wala, call COMELEC po. Pag wala, you go and visit the local COMELEC office. Yan na po yung ginagawa namin ngayon. Marami na pong nagtatanong. So, nagbibigay na po kami ng precinct numbers and polling places of these voters na hindi na impormasyon kung saan sila pupunta. Pero yan pong nakalagay dyan under maintenance, yung voter verifier natin. You just click it, mag-work na siya. Kasi kahapon lang po yung maintenance. Ayun. Po, okay na yan ngayon. Na-try na namin. Ayan, di ko napindot attorney yung press continue. Yun pala. Pwede na pala siya. So, pwede kang mamili sa location mo, or local or overseas, and so on and so forth. Attorney, maraming salamat po sa pagpapaliwanag po dito po sa bagong application na to. Siguro, attorney, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayan dito po sa ating probinsya ng Kalinga and also dito na din po sa probinsya ng Benguet for this upcoming May 9 election? Your message, attorney, go ahead po. Opo, ang message ko po para sa lahat, make sure na alam nyo kung saan kayo mag-vote. Alam nyo kung anong precinct number nyo. So, ang pwedeng mag-assist sa inyo is voter verifier. Pasok lang po kayo sa voterverifier.comelec.gov.ph. Tapos lahat po nandoon na. So, just follow instructions. Kapag hindi nyo ma-access yan, you call and text COMELEC. Pag wala na po, hintayin nyo po yung voters information sheet nyo. Nandun po nakalagay yung precinct numbers and places. Pag wala na rin po, try to visit the local COMELEC office in your area. At ibibigay po yung inyong precinct numbers and polling places. Lastly po, please do not forget to vote on election day. Ang oras po natin is 6 a.m. to 7 p.m. At yan po ay May 9, 2022. And then, sana po magbaon po tayo ng light snack at saka po water, wear face masks, and handa po tayo pumila. Huwag mag-alala po kasi may contingency po kami just in case may brown out, just in case merong mga tao marami. At lahat po mga kaboto, basta nandun kayo sa 30-meter radius within the precinct on the last hour at 7 p.m. So be there po and exercise your right to vote. Alright. With that, Attorney Elenita Julia Tabangin ka po yan. Maraming salamat, Attorney, and see you again po sa April 28. Ano po? Opo, see you sa Thursday. Ayan, alright. Nandiyan po kami sa studio. Ayan, okay. With that po, maraming salamat, attorney. Ayan nga po, tinitignan ko kanina, maganda din pala na gamitin natin to, no? It is very user-friendly itong nasabing application na ito. Just type voterverifier.comelec.gov.ph wherein mahanap nyo na po, i-fill in nyo lang lahat. And then click I'm not a robot. Ganyan lang po kadali para nga din naman hindi tayo magkagulo po sa darating na halalan kung nasa ng ating mga presinto. Ayan. Mamaya naman po ating abangan itong nangyari kahapon, itong Trail Festival 2022. Naku, para sa mga nag-e-sports to, hindi ito para sa akin. Naku, konting paglalakad lang napapagod na ako. Pero maganda nga din naman mga kabalitaktakan na ating natitake care ang ating mga sarili sa pamamagitan ng exercise, trail running, why not, diba? Napakagandang exercise yan. So, abangan natin yan mga kabalitaktakan at magbabalik po ang Morning Balitaktakan. 4
3, 2, 1! Makikipid at matatalikman ang daan, sabay-sabay tinakbo ng mahigit 250 runners ang madulas at maputik na mga rota sa ika-4 na Trail Fest na dinayuhan ng iba't ibang individual at grupo mula sa iba't ibang parte ng Northern Luzon. Mula 5 kilometers at 12 kilometers hanggang sa kupaghamang 21 kilometer category, back on track ang mga atleta, sport enthusiast at running hobbyists ngayong taon. Para sa buong istorya, tumutok sa Luzon Headlines. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the area. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niyan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk ng batang 90s, daranating ang itrahan. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. At nagbabalik
Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Ayan, dynamic uno na talaga. Hindi na umabot yung aling maliit natin. Ayan, si Ma'am Shisheki naman ako. Hindi muna natin siya makakasama ngayong umaga, no? Or for this week. Pero ayan, tingnan natin. Baka pwede nating makasama siya virtually sa susunod na mga araw. Ano? Pero napuno na naman ng kwentuhan at tawanan ang ating Morning Balitaktakan ngayong umaga. Oy, pasalamatan lang muna natin ang mga tumutok ngayong umaga. Una ko ng pasasalamatan si Ma'am Charmaine de Guzman. Good morning po, ang napaka-supportive naming Ma'am Shi dito din sa ating show na to. Ayan, good morning Mama CJ, and also binabati ko din yung aking family dyan po sa Limon family dyan po sa Tagudin, Ilocos, and also Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija, and also pinapabati po ni Beberen, hindi ka humabol. Naku, bahala ka dyan. Pinabati po niya ang nakatutok na niyang nanay ngayon, si Tita Melinda Hidalgo. Good morning po. And ang kanyang mama and daduts, magandang umaga. At ang kanyang Bebe Lalabs, ako gising-gising na daw. Pasok ka. Parang mas nauna pa atang nagising. Pero yan, at pasasalamatan din natin yung mga nakatutok na mga OFWs natin, because we are internationally available na mapapanood ang Morning Balitaktakan. Kasi meron yung iba't ibang mga OFW, nagugulat na lang ako, mini-message ako, saan na nga ulit yung channel mo, iho? Mga ganun, di ba? Well, tutok lang po sa Regional News Group Luzon. Diyan po kami mapapanood. And thank you very much sa inyong pagtutok sa amin lagi tuwing umaga. And also, pasalamatan din natin ang ating mga sponsors. Unang-una na dyan ang Muzar Music para po sa pagtuturo ng iba't ibang musical instruments na gusto nyong matutunan. Pwede po yan sa Muzar. And also, wag din natin kakalimutan ang Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugad. And also, pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea na nagbibigay sa atin ng pampawi sa mainit na panahon. Perfect na perfect po yan ngayong summer, di ba? And also, pasalamatan din natin ang Dizon Vision Clinic and Maranan and Ballesteros Optometric Clinic para po sa inyong pagpapalinaw ng inyong mga mata at wala nang aw sa PAW, kung saan may iba't iba po tayong quality products mula po sa PAW na pwedeng gamitin natin upang mapawi ang sumasakit at mga umaaw pa dyan. Kung ano na yan, bahala na dyan. And also, pasalamatan din natin ang ating mga karagdagang sponsors, ang ito pong NGCP, and also pasalamatan din natin ang Ayun, Baguio Country Club. Inako ko na lahat talaga, no? And pasalamatan din natin ang TG Home Builders. When we're in, we turn houses into home. Ayan po, ang iba't iba nating mga sponsors dito po sa ating Morning Balitaktakan. And bukas po ulit, tutok-tutok po kayo lagi. Baka bukas, meron na siguro si Aling Maliit, na makakasama natin dito live. And pasalamatan din natin ang iba't iba nating mga tumutok ngayong umaga, Unang-una na dyan po, si Summer, hindi niya tayo pinapabayaan. And also si Sir Alan Leviste, good morning po. At Olanday Rodel, good morning din po. And sa iba't iba pa nating mga kabalitaktakan na nakatutok ngayon, good morning. And bukas, magbabalik po ako ulit. Magbabalik kaming dalawa. Ewan ko ba talaga kung bakit nasan yun eh. Pero I'm sure naman, makakasama natin si Aling Maliit. At sa ngalan po ni Randy Guzman at ni Sheki Kudao, nakasama niyo po sa Talakan at Tawanan, Charles Limon. At bukas, tumutok po tayo ulit at simulan ang inyong umaga kasama ang Dynamic Trio. Ito ang Morning Balitaktakan. Pero bago yan, panoorin muna natin to para naman magbigay sa inyo ng karagdagang informasyon ukol sa mga blades. Panoorin natin to.
Likas sa mga mandirigmang Pilipino ang paggamit ng mga patalim o armas sa pakikipaglaban sa mga masamang kaaway. Ang paggamit at pagpanday ng mga espada at patalim ay nag-ugat pa sa kapanahunan ng mga Kastila. Si Gustavo Montero ay isang panday na gumagawa ng mga kutsilyo, espada, sundang, at iba pang mga blades gamit ang martilyo, anvil, at iba pang mga kagamitan. Bukod sa kanyang talento at husay sa pagpapanday, ay nagtuturo din siya ng FMA o Filipino Martial Arts. Bali nagsimula ako 3 years ago kasi as a practitioner ng FMA or Filipino Martial Arts, kasi alam kong gumawa ng sarili kong weapon. Bali natuto ako sa panonood ng YouTube. Doon ko binis yung mga proseso, yung mga dynamics ng paggawa ng blades. Tapos, pero first, inaral ko muna ang pag-weave ng rattan before ako nag-aral na gumawa ng blades. Ang kanyang mga patalim ay naiiba depende sa hugis, anyo, tibay at gamit nito. May 2 uri ng kanyang mga patalim. Ito ay ang single at double blade. Ang mga design ng blades, basically, ganito, double blade or single blade. Tapos yung point niya, either pointed or hindi pointed. Depende na sa form niya. Iba't ibang klase ng mga patalim ang nagawa ni Gustavo. Noon, nagsimula ko sa small knife. Basic na small knife. And then, nag-advance ako sa mga intricate patterns gaya ng karambit. Nung medyo gumaling na ako, ito na, may mga necklace kasi mas matrabaho ang paggawa ng mga maliliit. Nagaya ng mga ito. Isa sa mga paboritong gawang patalim ni Gustavo ay ang axe chopper. Ito yung personal ko na chopper. Parang axe chopper siya kasi very functional. Naghahanap ako ng maliit na at least maliit na mabigat, pang kahoy. Tapos pang karne, pang bones. Sa isip ko gagawa din nga ako ng axe. Try ko ganun. Kasi na-try ko, pwede naman pala. Karaniwan din na ginagamit ang mga patalim para sa iba't ibang uri ng estilo at range ng pakikipaglaban o pag-atake sa kalaban. Sa Filipino martial arts kasi may range sa fighting. May long range, may middle range, tapos may close quarter. Pag mga close quarter, mga karambit. Mga long range, ito, mga bolo. Mga middle range, mga karamdaman na lang na mga knife, long knife. Depende sa distance. Sa kanyang pagpapanday ng mga blades, ay una niyang isinusungkit ang bakal at pinapainit niya ito sa isang forge hanggang sa punto na ang kulay ng apoy ay naging dilaw. Pagkatapos ng mga ilang minuto, ay ihinuhulma ni Gustavo ang patalim sa pamamagitan ng pagpukpok gamit ang martilyo. Saka na niya ito ipalamigin sa maligamgam na tubig at canola oil. Nakatutulong ang proseso na ito sa pagpapatigas ng bakal. Binababad niya din ito sa dumi o kumunoy upang malinisan ng maigi ang patalim. Kasunod nito ay kanyang inililiha ang patalim gamit ang welding machine upang pakinisin at ipatulis ang mga gilid nito. Ang paglikha ng mga patalim ay isa rin na sining na siyang nagpapaunlad at nagpapayaman sa kultura, tradisyon at paniniwala ng mga taga-Cordillera. Napakahalaga din ang papel ng mga armas o patalim sa buhay ng isang mandirigmang Pilipino sapagkat ito ay isang paraan upang maproteksyonan nila ang kanilang sarili
at ang kanilang mga mahal sa buhay. At higit sa lahat, ang mga patalim na ito ay siyang naging simbolo ng kagisigan, katapangan at katapatan sa inang bayan.